Guys, bibigyan ko kayo ng idea about sa pagre-repair ng mic. Bali guys, minsan kasi may mic tayo na may ano siya, merong ugong. Kadalasan guys, ang nagiging problema nito dito sa ano niya, sa dugtungan, kung minsan ay napuputol yung ibang wire natin dito. Minsan naman dito. Kaya yung iba guys, binabawasan lang to kahit mga ganito kahaba guys. Kasi dudugtong. Pangalawa naman guys, dapat wag natin kakalimutan to guys. Ito yung pinaka ground ng body nito, body ng mic. Yung iba kasi pag pinagawa sa mga technician, kinakabit lang yung tatlo, 1, 2 tsaka yung ground. Pero dapat wag kakalimutan